hindi po marapat, hindi po mainam na ipagdiwang ang karahasan. At ako, kabilang ang iba sa ating mga kababayan, ay kaisa ng pamilya na humihingi po ng hustisya tungkol sa masamang pangyayaring ito, sa marahas na pangyayaring ito. Hustisya po para kay Online Tita Mia. Ayan guys, welcome back. Malungkot pong balita dahil isa pong content creator at nagkataon pong kababayan natin dito sa Lawang Northern Samar ang pumanaw. Ang nakakalungkot dahil karumaldumal ang kanyang sinapit ayon sa balita, at ang higit na nakakalungkot sa lahat ay yung reaksyon ng iba sa ating mga kababayan. Bagaman hindi natin kilala si Online Tita Mia ng personal, pero dahil nga siya ay lawanganon, madalas nakikita natin yung kanyang mga posts at malimit talaga. Hindi ko rin naiibigan ang ilan sa kanyang mga posts, lalo na kung paano siya magsalita, kung paano siya magbigay ng kanyang mga komentaryo na may kasamang masasamang mga salita na hindi kaaya-aya sa pandinig ng mga bata. Ayan, sa mga hindi nakakilala, si Online Tita Mia ay isang waray nun, isang lawanganon. At siya ay kilalang-kilala sa Facebook dahil siya ay isang political vlogger at ipinagtatanggol niya ang administrasyon sa kasalukuyan, at malimit niyang punahin at magbigay ng komentaryo, opinion tungkol sa oposisyon, lalong-lalo na sa Vice President na si Sara Duterte. Ayan, marami yung mga nagbibigay ng hindi kaaya-aya mga mensahe. Kaya siya daw deserve, karapat-dapat lang sa kanya yan. Ano man ang kanyang karakter online, bilang Kristiyano, bilang Pilipino, nakakalungkot po yung mga ganitong reaction na may mga Pilipino na tila ikinatutuwa na may mga ganitong pangyayari. Hindi po marapat, hindi po mainam na ipagdiwang ang karahasan. At ito talaga yung isa sa pinaka-importanting mensahe ko, na kagaya nga sa term namin sa waray, bilang Pilipino, bilang Kristiyano, diri po maupay nga aton ikinalilipay an karatan, an kasubo, an kapakyasan, an mabara nga ninanabo sa aton igkasitawo. Kita nga tanan naglalakawon pakit diha sa kalibutan, diri liwat kit nakasiguro kung nano man liwat ang naghuhulat sa aton kabubuwason, sa aton pagtawa, sa aton pagtiyupi, sa aton paglipay sa mabara nga hinabo sa naton igkasitawo, diri man liwat kit nakasiguro kung buwas sunod nga mga adlaw, sunod nga mga tuig, mas pa nga karatan an aton matundog, mas pa nga mabara nga eksperyensya ang mahinabo sa aton. Sa Tagalog, wag po natin ipagdiwang, wag po natin ikasaya, ikatuwa yung mga ganitong pangyayari, mga karahasang pangyayari na nagaganap, na nangyayari sa ating kapwa, dahil hindi natin batid ang bukas. Baka mas pa o higit pang masama, masaklap na pangyayari ang ating danasin. Ako, naniniwala din po ako na bagaman taliwas ang aming paniniwala tungkol sa paglalahad ng opinyon sa social media, ay naniniwala po akong hindi po deserve ng kahit sino man ang ganitong pangyayari sa kanyang buhay. At ako, kabilang ang iba sa ating mga kababayan, ay kaisa ng pamilya na humihingi po ng hustisya tungkol sa masamang pangyayaring ito, tungkol sa masalimuot, sa marahas na pangyayaring ito. Hustisya po para kay Online Tita Mia. At muli ang aking pagpapaabot ng taus-pusong pakikiramay sa pamilya po ni Online Tita Mia.